Nakahandusay at wala ng buhay ang isang 52 anyos na lalaki nang matagpuan sa gilid ng kalsadang ito sa bahagi ng Barangay Santa Cruz, Bato, Camarines Sur, bandang alas 6 ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni Police Master Sergeant Teresa Osea ng Bato Municipal Police Station ang biktima na si alias June, mekaniko, may asawa at residente ng Barangay San Jose, Baaw, parehong lalawigan. Batay sa report, isang concerned citizen ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima na agad naman na ipinaalam sa kaalaman ng pulisya. Lumalabas sa investigasyon na posible raw na inakala ng biktima na pwede nang daanan ang naturang bahagi dahil wala na ang barikada roon na nauwi naman sa kanyang pagkakadisgrasya. Probably yung kalsada kasi doon, sabi kasi sa amin nung doon sa India, dati daw may nakalagay dyan niya yung mga, di ba nasa under construction pa siya, nasa ano pa siya ng contractor, may nakalagay dyan talagang harang na bakal. Tapos, sabi nila, nawala yung nakaharang doon. Kaya hindi niya siguro napansin sir na yung kalsada pala doon, putol na, nagpatakbo pa siya ng ng motor niya. Isinailalim na rin sa otopsiya ang biktima upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Yung tungkol po sa autopsy, wala pa po kaming result na nakukuha kasi hindi pa sa amin na ibibigay ng ating Municipal Health Office. Muli naman nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na mas maging alerto para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.